Hi guys, welcome back to my vlog. So tonight, time check 7:57. So tapos na kaming nag-dinner. Ito yung bagong moisturizer ko guys, bago kong na-discover na moisturizer. So mahigit 1 month na akong gumagamit nito. Nag-decide akong i-try siya guys kasi nabasa ko marami siyang good feedback. Maganda siya guys. 1 month ko na siyang nasubukan guys, and so far maganda naman yung effect niya, tsaka mura lang. Eto, papakita ko sa inyo. Ayan, ilagay ko sa baba yung link para kung gusto nyo umorder, makaka-order kayo, tsaka mura lang to. I suggest pag bumili kayo nito, wag isa kundi tatlo, kasi good for 1 month yon mahigit. Ayan. And may paris yan sa akin guys. Pinaparisan ko yan ng yung sa Pamela. Yung Pamela na moisturizing cream. Pinaparisan ko siya guys. Ayan. So far guys, maganda naman siya, no? 1 month na ako mahigit na gumagamit. At saka mura lang siya. Okay naman siya, nagla-lighten naman eh. So that's all for tonight, dahil maiksi lang po ng vlog natin. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe and hit nyo na din yung... Once again, this is Glory Funda Life Vlog. Bye!